Uy, katisan mga kapiman. Ayan oh. Ayun, kitang-kita niyo mga kapiman. Binaba natin kasi doon na sila. Tingnan natin. So yun, what's up mga kapiman, nandito po tayo ulit sa bahay po ni Master Mendo. So shoutout po sa mabait natin na Master Mendo, no? Lagi po tayong inano po dito, tawag ito, pinapapunta. Inaampon. Ay, inampon. So yun, mga kapiman, maglalaban po kami ngayon ni Master Mendo, syempre samon to samon. So kwento ko lang po yung atin mga kapiman. So yung atin po, 5 wins na po, 4 na samon, isang regular nagagamba. Alam niyo kung kanino? Siyempre kay Master Mendo lahat. Ganon? Itong ilalaban ko sa kanya, tumalo sa gagambang kurente. Yung malaking gagambang kuryente na yan? Ito ang lumamon sa likod. Patay tayo. Tapos, yung XL na itim, tinira din niya. Nung araw, isang araw yon. Patay Ganon. tayo. Tapos si Happy Man, nung kinuha niya sa butas, kinagat siya ng 2 beses. Tama mga Ginalaw kapiman. niya doon sa bahay. Kasi Ay, naririnig niya, gumalaw na siya, narinig niya Happy Man eh. Ayan. patay tayo. Pagtabingan natin, Master. Patay tayo. Ang liit nito pagka yung gagambang kuryente ang nasa likod lang. Oo, sobrang laki yun, Master. Yung gagambang kuryente na yun. Oo, Sobrang laki yun, mga kapiman, mga kagagamba, promise. Napanood nyo naman eh. Pero kung nung napanood ko yung laban na yun, talagang matindi lumaban ito. Oo, tapos sinamon ka agad ito yung gagamba ni Happy Man. Naghamon, narinig nung gagamba ni Happy Man, nanggigil. Nanggigil ito. Kasi nung napanood nito, yung video na yon, kasi hinamon niya ito, nanggigil, bumulong sa akin. Sabi niya, sige, pumunta ngayon kahit wala ka pang tulog. Ayun. Kagaling na namin mag-hunt, mga kapiman. Yan, kaya nandito ako ngayon. Dumiretso na ako dito. Kasi naghamon ito eh. Kaya Ayun. tingnan natin, kung mananalo ba ito. Wala lang. Kasi ito, 2 wins na ito, parang 100 wins na kasi 100 times yung laki nung kalaban niya. Yung Pwede. gagambang kurente. Pwede, mga kapiman. Sa laki nung gagambang kurenting tinalo niya, nakita niyo naman sa upload ko. Tapos yung salmon, mas malaki pa sa kanya. Yung asamo naman, mas malaki pa rito, na itim. Kumbaga yung itim na nakakatakot, parang kapre. Parang Ayan. parang triple nito, yung laki. Hindi naman. Doble lang, doble. Doble. Pero tingnan natin, Isa't yung galing. kalahati lang, hindi doble, isa't kalahati. Tingnan natin ang galing yan. Ganon? Basta lumaban to ng tama, okay na sa akin yun. Napay natin. Paglakanin naman natin. Oo, sige. Ay, nakikita nila, palakpakan na sila. Oy. Ayan. Saludo kami sa inyo, mga Ayan, kapiman, mga kagagamba. Ayan. So, paglabanan namin kung talagang sino ang matinding lumaban dito, mga kapiman. Alaman natin ang kung pumatay sa gagambang kurente. Iyan. Sige na. Gagambang happy man kaya kaya niya patayin? Ay, gagambang kurente eh. Nakuha niya yung kurente doon. Kukuryentehin niya ngayon yan. Tingnan natin. Pero at least, maganda. Yan. Sige na. Lumaban. Bitaw na. Okay. Tanggalin mo na yung takip ng tari. Ayan na, tingnan natin. Ayan na. Round 1! Ay, uy! Ayun oh, patay! Uy, katis oh! Katis. Patay na, mga kape. Uy, Yun. laglag mga kape man. Patay na, nagtatiisan talaga. Round 1! Ay, uy! Ayun oh, patay! Uy, katis oh! Katis. Patay! Talsik ang katis, mga kagagamba. Ganon katindi itong gagamba ko na to. Ganon katindi. Lumamon ng kapwa niya gagamba. Oh, may katis din yun sa'yo. Kaya nag-ano rin siya. Wala, mabilis pa rin. Nag-ano rin siya. Ganda ng laban, mga kape man. Grabe, mga kagagamba. Pero lakas sa kanya, oh. Ay, gagambang kurente nga. At least, patay eh. lumalaban ng ng tama, ng maganda talaga yung gagamba natin, mga kape man. Kagagamba. Pero tingnan natin, di pa tapos eh. Wala pang kondisyon yan. Uy, nanghina na rin sa'yo, Master. Wala, mabilis oh. Tingnan natin. Ikaw, may bataan na yun sa'yo eh. Wala. May bandera oh. Ayun Pero oh. hindi pa naman tapos ang laban eh, mga kape man eh. Nalaglag lang sila parehas ha. Nalaglag sila para, ang ganda ng laban, ang ganda ng sakmalan nila, mga kape man. Natalsikan pa yung uso ko. Sa akin nga, nainom ko eh. Kaya nga sabi ko, basa ka ba? Grabing katis, grabing buga ng binom nito kanina. Hindi naman yung katas ng yung buga nito. Yun ang nagpadali sa gagamba. Ang lakas ng sama na to, Master. Yun na nga, stick nginat-ngat niya, naputok na bali eh. Oh! Ganyan katinding umatlat yan. Sabi ko sa'yo eh.
Nginatgat niya yung stick. Kaya nga bago na yung mga stick natin, oh, kagagawa ko lang, oh. Oo nga, no? Oo, Oo nga, oo. mga kape, mga kagamba. Oo nga, oo nga. Bago Ibig lang itong stick, oh, kita may sunog yung dulo, wala na akong mapulot, eh. Ayan, oh. Ibig sabihin, inubos nitong putol? Nginat-ngat niya. Bali. Hindi kaya pala, Oo. buti na lang yung akin, eh, parang walang, may katis. May katis na. Angat-ngatin niya yan, kabitaw lang May katis, mga kanina. kape man, ayan, oh. Wala na, mayroon ng bataan, eh. May bandera na, May eh. katis, mga kape man. Pero, May bataan na, eh. tingnan natin, ano yun? Ah. At least Ano? ito, ilang panalo na? 5 panalo. Wala na, patay na yan ngayon. Wala na, anong limang pa. Hindi na makakaanin yan. Tingnan natin, oh. Ah, Paano? lalamunin na yan. O, sige. Parapin ko lang muna ito kasi tingnan natin kung kaya niyo lamon. At least lalaban ng tama ito. Bandera na isa pa niya. May bataan na yung kanya. Bandera na mga kapimay natin. Pero lalaban to ng ano, Ayan. pukpukan. Ayun oh! Pam- Ayun! pam- Uy! Katisan mga kapiman. Ayun oh! Ayun! Kitang-kita niyo mga kapiman. Binaba natin kasi doon na sila. Tingnan natin kung sino talaga. Pero lumalaban sa atin mga kapiman. Ayun oh! Hindi magpapatalo yan sa atin mga kapiman. Ayan! Kitang-kita niyo mga kapiman. Yun oh! Akala mo ha? Yan! Binalikan pa! Yun! Ay patay na! Sino kayo nakakalamang? Patay tayo dito kung sino nakakalamang. Uy! Patay tayo. Ayan na. Ayan na mga kapiman oh! Mabalikan Ayun, pa niya, oh. binabalikan pa. Nasa ilalim na. So, kukunin na natin mga kapiman. Kukunin namin. Yun. Ang ganda ng laban mga kapiman, mga kagamba. Patay tayo dyan. Wala na, akin. hindi na gumalaw yung kanya. Hindi na gumalaw. Wala na, tigok na. Tingnan natin mga kapiman. Wala na, patay na. Eh, ang binom nito, eh, natalsikan pa nga ako. Untik din na ako mahilo sa binom niya, eh. Mga Mabuti, hindi ko kapiman. nahigop, eh. Ha? Talo tayo mga kapiman. Grabe yung ano. Samo nito ng instrumento. Pero ang ganda ng laban, Master. Oo, nakipagpigaan yung gagamba. Kaya lang, wala na, napiga yung gagamba mo. Magaling maglaba to, eh. Grabe. Pero okay lang naman mga kapiman gawa nung Oo. maganda rin naman ang naging record niya. Ayan, oh. 5 win daw, wala na. Ito, bibilang ito ng win to. Buhay pa, Master. Kaso hindi na kaya talaga. Mamamatay na yan sa dami ng binom na binugan nito. Ayan, oh. Makagamba, oh. Oh. Mahusay. Ha? Ano? Oh, parang wala nangyari. Ha? Malakas. Parang wala nangyari. Eh, isipin mo gagambang kurinti. Kung kaano siya katalino. Gagambang kurinti ba naman napakalaking gagamba? Ha? Ha? Ang sinasabi nila, poisonous daw yung gagambang kurinti. Ayan, nadali niya. Oh. Ayan, no? May isang samang pa ako dito. Ha? Pahinga muna. Ha? Baka mamaya, mamatay na naman yan. Ito, gutom pa ito. Hindi pa ito nananghalian. Oh, ay, ang taba pa naman yan, no? Sarap na sarap niya lamunin yan. Grabe, Oh. lakas mga kape. Manadali yung atin. Ayan, no? Nagtututpik na siya, oh. Ayan, no? Tingnan mo, nagtututpik, oh. Pero, Kabila yung pinagtututpik niya, oh. pero sana mabuhay pa to mga kape man. Ah, wala na. Oh. Wala na. Yung binom na tinanggap niya matindi. Gumagalaw-galaw pa ng konti na lang eh. Konti-konti lang. Pero tinan natin baka Wala na. umano pa siya eh. Oh, ito, nagtututpik na nga, oh. Nakakain na, Kilos-kilos pa siya. nagtututpik, oh. So, ano? Hanggang dito na lang. Paalam ka na, Oo. Tahan tayo mga kakasman. Ayan, labangan nyo ulit yung muling laban namin ni Happy Man. Hahanap siya ng malupit. Nagagambang samon. Ha? So, maglalaban pa tayo na salmon. Ikaw, gusto mo. Pero hindi na ito. Pahingain ko muna to. Hindi, yan ulit. Ha? Huwag mo na, huwag mo naman. Sasabihin na, Boss Mindo, lagi na lang ako. Di ba? Lagi na lang ako. Ako na lang na ako. Iba na. Oo. So, mga kape man, Nung natalo nakita po ko yung laban nito, kwininto ko na talagang papaano lumaban ng isang gagamba. mahusay. Tsaka rare salmon sa yan, Master. Ha? Rare talaga yan. Rare ba yun? Yung may ano siya, yan oh, sa likod. Ha? Mahusay talaga. Ano? Ang haba ng galamay niya. Sa'yo, gagambang kurente. Tinira niya sa likod. Pero, Alam niya. Master, hindi na masama yung naging laban nila. Talagang Oo naman. dikdikan din talaga ang laban. Oo, yan ang magagandang papakita nating Oo, laban. dikdikan talaga yung laban. Kitang-kita yung mga kape Yun man. ang gustong-gusto namin mga kagamba, mga Talagang kahapi man lumalaban. Gigil na gigil sila eh. Talagang nung nag-ano sila,
Buti na lang, hindi ako may Bumagsak, hawak. Pag ako may hawak, bali-bali rin yung hawak Oo. ko yung ano. Mas matindi yung ka pa stick. gumigil sa salmon eh. Pag ako may hawak ng stick, baka bali-bali rin yung stick sa paghawak ko nun sa gigil ko eh. Ang galing mga kape man yung gagamba po ni Master Mendo. Itong salmon na ito talagang. Oo. Ito mo, kagambang kuryente. Ang laki-laki. Swerte ng mga katalo po dito mga kape man. Swerte na lang niya. Baka siguro kalikasan na lang pag namatay siya dahil sa kalikasan. Yan, mabagal po umakyat yan, no? Oh. Hindi ba dahil doon sa pinainom mo, hindi kaya? Wala, hindi naman, pinainom ko lang naman ng tubig to eh. Tubig lang naman pinapainom ko. Tubig ko na nata yun eh. Hindi, tubig kulog na may ulan. Tubig kulog na may ulan. Kulog. Oh, kulog. At saka may Kulog. kidlat. Oh, pagka Kaya sasawad pala. kayo mga kagagamba ng tubig ulan, Kailangan may kulog tsaka kailangan kidlat. may kulog at may kidlat. Kaya naman pala Oo. kung lumaban, grabe, parang Oo. kulog tsaka kidlat na pinagsama. Pagka ulan lang na walang kulog at saka walang kidlat, waipik Walang dating. Waipik yung tubig na yun. Kaya pala ang lakas ng ano no, yung datingan niya. Parang kidlat. Nung sinakmal, Oo. ang bilis. Oo. Parang kidlat. Grabe, oo nga, Kaya parang ka- kidlat, parang kulog. Yan ang advice ko sa inyo Kulog mga kagagamba. Pag kukuha ka ng tubig ulan, may kulog at kidlat. Yan. At least may idea na tayo, mga Ah. kape, mga kagamba, di ba? Kaya pala, mahusay. Magaling. So, congratulations po sa samon po ni Master Mendo, syempre sa kay Master Mendo. For the So, first time nanalo ako sa kanya. Lagi Grabe. na lang akong talo. Pinaghandaan ko yan, oy. Kulog at kidlat yan. So, natuto na po si Master Mendo, grabe. Kinagat ako niyan, 2 beses. Oo, kinalikot niya doon sa lagayan ko. Pinaglabas, kinagat yung daliri Kasi niya. titignan ko kung gaano kalaki. Oo, Nung tinignan ko ng ganon, kinagat ako una. Parang baliwala lang. Ah. Tanggal na. Oo. Tapos, nung natanggal na, kumagat ulit. Tapos bigyan ng ito. Sabi ko, ano ba naman? Matapang kaya nagalit yung Hindi, samon kasi ko. katatapos lang niya lumabon sa gagambang kuryente at saka isang malaking Pero sabon. matindi, Master, ha? Kakalaban niya lang dun sa gagambang kuryente. Nilaban ulit ni Master Mendo dun sa malaking samon. Sabon, oo. Tinira din sa patalikod. Patalikod din, puro talikod. Pero Abangan yung nyo. akin, hindi talikod, Master. Harapan talaga. Harapan yun. Pero hindi siya nakatisan. Wala. Marunong umilag sa ngipin. O baka bungal na yun sa'yo dahil matanda na. Hindi. Hindi man lang nakatisan, no? Meron din yan. Wala. Hindi laman ulit na sa samon ko. Wala, oh. Oh. Ibig sabihin, sa isang araw, 2 wins yan. Kung tutusin. Pero, pahinga muna ito. Pahinga muna. So, kitang-kita nyo mga kapiman. So, ang ganda ng laban na ginawa ng dalawang alaga namin na samon ni Master Mendo. So, yun, ang galing ng ng gagamban ni Master Mendo yung samon niya. So, shoutout nga pala sa mga natin, sa mga Subscriber. sa lahat ng mga nanonood. Number 1, mga subscriber, mga manonood natin. Sa ibang bansa, Master. Oo, na mga OFW Mga na nalungkot, OFW. naaaliw dahil sa atin. Oo, grabe. Dahil sa atin, medyo sabi ng iba, nakakatanggal daw ng homesick. Oo, Homesick, homesick. number 1 homesick. Totoo Para daw silang nasa Pilipinas pag pinapanood daw tayo eh. Eh di para tayong artista. Hindi naman. Yung gagamban natin. Yun yung pinaglalaban namin. Yun yung artista. Diba kami lang yung parang lang kami. Kasi karamihan daw nila doon sa iba't ibang lugar, kagaya sa Amerika, puro puti daw tsaka itim ang nakikita. Ay dito, pagdating nakikita tayo sa YouTube, mga gwapo ang kulay. Sa kulay pa lang. Ano lang nakita doon? Puti. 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 Yung Puti at nakita saka ko. itim. Tayo naman nakikita nila, itim tsaka pula. Ayun. Itim, pula. Pula, itim. Damit na pula, saka damit na itim. Yung damit pala. Walang Diyo. So, yun mga kagamba, mga ka-happy man. Ha? Ganda-ganda ng content natin, Master Mendo. Sa susunod na panahon, siguro, mas masisiyan pa kayo paghahandaan namin lagi ni Happy Man yung mga laban namin. Na pwede kayong matuwa at sumaya. Nung pwede, talagang ikakatuwa ninyo lang. Yes. Kagaya Ayun. nitong laban nito ngayon, malupit. Grabe, ang ganda ng laban, Master. Malupit hanggang sa Paghahandaan natin yan. hanggang sa canvas, tirahan sila. Oo, kahit sa ilalim, no? Oo. Imagine mo galing sa itaas, nagsakmalan, tas ilalim, sakmalan pa rin. Ang ganda ng laban. Kaya lang, hindi na umubray sa akin, mga Wala na, patay. Ayan o. Yari tayo, pakita mo. Patay na. Pakita mo. Mga kapin mo. Hindi na mabubuhay yan. Ay, kung yung kwargambong kuryente nga, hindi na buhay eh. Pero tingnan natin kasi gumagalaw-galaw pa ng konti. Eh, mga Tapos kapin. yung isang mas Magalaw malaki pa sa ng konti. kanyang yung salmon din, hindi rin nabuhay. Buhay pa siyang bandang gabi, kinumagaan, tingnan ko, wala na. Pero ano naman yan, hindi naman siya kinata sa likod. So,
Kahit konti, na, ano pa siya, gumagalaw-galaw pa siya mga kapiman. Pero try natin. Patay na. Malay mo, ano pa, di ba? Oo. Ay, Gumagalaw-galaw pa ng konti yung ano, yung mga galamay niya eh. So, try natin na, asa ka pa. tingnan natin. Baka, malay mo, baka pag lumakas ito, siya ang tatapos Ulit. talaga sa, Nako, wala na. Tingnan natin, Hindi papayag itong gagamba kong to. malakas pa siya mga Kasi kapiman. kung sa kuryente nga, hindi siya pumayag na batalo siya eh. Pero tingnan natin, paghahandaan natin yan. So, yun. Shoutout sa lahat ng mga nasa mga OFW na lagi po nanood sa amin ni Master Mendo. Siyempre sa lahat po ng mga lahat po ng mga subscriber namin at lalo na yung nanonood sa amin at natutuwa po sa amin. Maraming salamat po at malaking bagay po sa amin yun na lagi kayo nagsusupport at natutuwa. Siyempre natutuwa rin po kami. At lagi pa po namin pagbubutihin yung gagawin namin na to ni Master Mendo. Ilang days na lang, Pasko na. Yes. Advance, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo lahat. At lagi po ay mag-iingat dyan. Always pray po. Para po lagi po tayong safe. Yun. So, Mga kagamba, mga ka-happy man, hanggang dito na lamang po.